Welcome to EDSA! Kantahang pang EDSA, sayawang pang EDSA, tunugang pang EDSA! EDSA! Kung nandyan ka, tutok na! EDSA! Kasama mong natatrapik. Diego Bandito! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Sinaing nyo! Sunog na! Gapangang! Gapanimaho na! Mega Manila ang oras natin. We got 31 minutes after 8 o'clock in the evening. I hope you guys all having a great time. I hope you guys medyo nag-chillax. Of course, with all the songs that we're playing right here. Sana ay medyo nakapag-relax sa inyo. Lalong-lalo na sa iyo, boards. Lalong-lalo na sa iyo, manong driver. Kasi alam ko, kaninang umaga ka pa humahataw hanggang ngayon. Nasa kalsada ka pa rin. Para lang may iuwi sa pagkainan ng iyong mahal sa buhay. So, ito na mga kabisyo, nasa huling banat na tayo, huling yugto na ng programang EDSA. Ang bilis ng oras natin ngayon, ano? Anyways, ito na, pag-usapan na natin to. Ito po mga kabisyo, sensitibo po itong paksa ang nakita po natin na kung saan po ang DepEd nagpalabas po ng kanilang official statement. Ito po ay tungkol sa isang grade 10 student na winakasan po ang kanyang buhay. At nangyari po ito sa Maasin, Iloilo matapos po na ayon sa balita, nakatanggap po ng mababang grades sa school. So ang Department of Education DepEd extends its heartfelt condolence to the family and friends of grade 10 learners sa Maasin, Iloilo who sadly passed away noong nakaraang pong May 10. So nakakalungkot po mga kabisyo, but of course ito po pag-usapan po natin at logican po natin para nang sa gayon maintindihan po natin. Tang? Ay sige, wag po nang patagalin yan. Logican mo na yan. Logika na yan! Logika na yan! Ay mga kabisyo, logican na yan. Makinig kang maigi. Sir Nexon Diaz. Sir Nexon, pwede ba akong makahingi ng isang pabor? Pwede mo bang i-kiss? Smack lang sa gums yung pasahero mo. Okay mga kabisyo, ito na, logican na natin anong leksyon ang ating mapupulot, anong aral ang ating madudukot. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic boards. Masubo nga balita. Well, basic po mga kabisyo. Ito po nakakalungkot sa mga kabataan ngayon na humantong po sa mga ganitong desisyon agad-agad Pero sa totoo lang mga kabisyo, mas malalim po malamang ang dahilan. Hindi lang dahil sa pagbaba ng grades. Well, definitely, kasama na rin po dito yung mga factors sa family. Posibleng nabully din yung bata sa grades na nakuha niya. At baka, yun nga, pag-uwi, napagsabihan ng magulang na mabibigat, yun ang nakakalungkot mga kabisyo na ini-expect ng bata na i-comfort siya pagdating sa bahay. Pero i-clear ko lang po I want to make things clear na hindi ko po sinasabi na yun yung dahilan, but I'm saying this bilang reference po ng mga magulang in the future. Baka kasi mangyari sa mga anak ninyo 'di ba? Sa mga nakikinig ngayon. Dati kasi sa panahon ng mga uncle at mga auntie, okay lang po, 'di ba? 'Di ba, Sir Nexon, okay lang sa atin na makakuha ng wasay o palakol na grades. 'Di ba? Kahit alam mo pag-uwi mo ng bahay, babambuhin ka ng nanay mo. Kasi wala pa pong social media noon. Ang makakarinig lang yung kapitbahay mo lang na chismosa. Yun lang. 'Di ba? Walang nakakaalam. Kaya mga kabisyo, importante din po na dapat maging sensitive po tayo. Kung yung bata po halimbawa, mababa ang score sa grade sa
Eh baka nabully na po sa school pa lang. Tapos pagdating sa bahay, waswasan mo ba? Awawa naman. Buti na lang ako, hindi ako nabully dati. Kasi hindi ako nabully dati kasi may dala akong nail cutter na may kasamang maliit na kutsilyo. Subukan lang nilang bulihin ko. Ilalabas ko kagad yung nail cutter. Ano? Ang bilis ng oras natin. Well, I gotta say goodbye. Maraming salamat mga kabisyo. Sana napaligaya ko kayo sa 4 na oras nating pagsasama. Antabayanan, kung nabitin ka, susunod na. Totoy ba to sa programang Totoy na Love? This has been your friend. My name is Diego Bandido. Saying, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!